First illustration, stockholders owns 1,000 share. Ang cost is 100K. Tapos, nakaka-receive siya ng notice na mayroong dividend declaration na 5 peso per share. So, 5,000 times, 5 peso times 1,000 share is 5,000 pesos. Prior to the date of declaration, prior to record date, ang shareholder na yon nagbenta siya ng investment. Binenta niya yung investment na yon for 150,000. Including yung entitled dividend sa kanya na 5,000. The journal entry ngayon ng benta nun is naka-receive ka ng cash na 150. Meron kang investment in shares na 100,000, tinanggal mo na. Tapos, dividend income. Dividend income ba? Shareholder sells the investment for 150 before includes. Yan. Dividend income, yung entitled mo na cash dividend. Tapos yung gain on sale mo ng investment. Ang naging gain mo lamang is 45 imbes na 50,000 kasi yung income mo sa dividend hindi pa kasama. Dividend income ba? Hindi ba parang hindi ko sure ha. Ang intindi ko kasi diba nagkakaroon daw ng nag-a-accrue ng dividend income kapag nag-declare. So, since siya nag-declare si company, 5 pesos per 5 pesos per share, bago yung record date, binenta niya na yung investment. So, hindi na siya entitled for the dividend on the payment. At hindi masisulat yung record niya, hindi masisulat yung claim niya sa record date. So, I think lang ha, titingnan natin sa mga susunod na discussion, parang ito ay dapat dividend receivable. Ay, tama pala. Parang kinancel na. Kasi, kung sa record date, mag-e-entry tayo ng dividend receivable, credit dividend income. Okay? Tapos, dito naman, kung iniisip ko na dapat ito ay dividend receivable, ang nangyari, kinancel out yung dividend receivable. Yung dinebit natin, ginawa siyang credit, supposed to be dito. Since hindi nag-record si shareholder nung nag-declare ng dividend receivable, pwedeng i-disregard na natin yung pag-entry ng dividend receivable. Diretso na tayo na i-credit si dividend income. Yan. Ano pa ba? Kasi pwedeng malito din sa part na ma'am, 100,000 yung cost, tapos nabenta ng 150. Hindi naman siya entitled sa 5,000 dividend, 'di ba? Inihiwalay lang diyan yung kinita sa investment na 5,000, tsaka yung pagkakabenta sa investment. So, inihiwalay lang. Pero parehas, papasok naman siya sa other income under ng statement of financial performance. Property dividends are measured at fair value.
X company distribute its holding of 10,000 in Y company as property dividend. Si X company, tayo, yung klase natin, nag-invest tayo kay X company. Ngayon, si X company, hindi siya nag-declare ng another shares para sa share dividend. Yung sarili niyang shares. Hindi din siya nag-declare ng cash kasi mauubos yung cash niya. So, ang dineclare na lang niya is yung investment niya sa another entity which is Y company. Declared siya as property dividend kasi hindi siya pasok sa cash, hindi siya pasok sa shares being hindi niya sariling shares 'yan. Hindi siya din liquidating kasi hindi pa magko-close yung business. So pasok siya as property dividend. And yung market value noong investment niya kay company Y is 100 pesos per share. A shareholder receives 500 shares in Y company as property dividend. Yan. So, ang entry ay 500 shares times 100 pesos na fair value. Excuse me. Paano naman kung inventory? So, ganun din, dividend income. Nakahiwala yung dividend income. Hindi capitalizable ang dividend income under the method, under fair value method. Liquidating dividends. Yan, kung ano man yung ililiquidate. Hindi siya investment. Hindi siya dividend income kasi return na siya, literally, return na siya ng investment mo. Parang nagli-liquidate na, nag-wind up na yung company and binabalik na ng company yung mga natitira niyang asset sa mga shareholder. So, hindi mo na siya income since hindi siya income ni nung ininvestan mo. In the case of wasting asset corporation or mining entity, liquidating dividends may be paid even before dissolution or liquidation. Ito ay parang na-discuss ko to sa depletion. Yung wasting asset corporation, yung computation ng depletion, natandaan nyo na lang yung formula. Yan. Accordingly, partly income, partly capital. Shareholder receives 100 pesos dividend designated as income and 60,000 and liquidating 40. Depende sa problem kung paano atake ng dividends. Kasi pinakita naman liquidating. So, kapag liquidating, literally, return na siya ng investment. So, babawasan mo na yung investment mo. Kasi parang, yung ininvest mo kay company, ibinabalik niya sa'yo. Kaya ibabawas mo yung investment mo sa kanya. Yung ledger. Yan. Dividend income kasi may sinabing designated as income. Ano pa ba? Share dividend or stock dividend. So, shares of another entity declared as dividend is not share dividends but property dividend siya. Kinds of share dividends. So, different from those held. Excuse me. And una is share dividend of the same class. Kapag same class yung share dividend mo, common shares, tas nag-declare si common share A, nag-declare si company ng share dividend na ibibigay niya is si common share A. Yan. Memorandum entry ka lang. Receive 2,000 shares representing 20% of share dividend on 10,000.
explain lang ano sulat. Shares now held is 12,000 shares. Share dividends do not affect the total cost of investment but reduce the cost of investment per share. May example ba? Yan. So, for example, meron ng 10,000 shares ikaw, ang cost is 120. So, 1.2 M. Naka-receive ka daw, nag-declare si company na 20% share dividend on the similar share na meron ka. So, yung 10,000 mo, magiging 12,000 shares. Yung value ng share na yon, zero siya. Bababa kasi yung magiging value per share. So, since ang shares mo ay 12,000 na, i-divide mo siya by 100 pesos par. Anong par? Yung 12,000, i-divide mo sa 1.2. Makukuha mo yung 100 pesos per share. So, ngayon, ang cost ng shares mo is 100 pesos per share. Dividends different from those held. Kung ang hawak mo ay common A, tapos ang sabi, lahat ng may common A makaka-receive ng common B. So, hindi siya income. Another component siya ng iyong investment sa company na yon. So, for example, the company owns ordinary share na 10,000. Tapos, nag-declare ng different class preference share na 10%. Yung market value ng ordinary share mo is 150. Ang market value ng preference shares mo is 100. What you will do is kunin mo yung market value ng ordinary shares na hawak mo ngayon. Okay? Tsaka yung preference shares na entitled ka. Okay. Ito, yung una, meron kang 10,000 shares. Entitled ka sa 10% niyan. So, 1,000. Ngayon, ang ibabangga mo sa kanila is fair value. Okay? Fair value ng ordinary shares na hawak mo is 150. Ang wait lang. Ako ay ay internet. Nag-fluctuate. Yung kaya nire-record ko din. Ba't ito? No internet access. Okay. So, yon, nakuha mo na yung market value. Ngayon, ipoproportionate mo na siya sa cost. Sa current cost ng iyong shares. Okay. So, bumaba yung iyong cost ng, ewan ko kung magkano ba yung par niyan. Yung cost mo for your ordinary shares na investment mo kay company A, let's say company A, is 750,000. Tapos yung i-record mong cost ng preference shares na marireceive mo sa kanya is 50,000 pesos. Hindi 100,000 pesos. Tandaan nyo, kapag same class, madali lang. Bababa lang yung value ng share. Kapag different class,
ikaw ay magpo-proportionate pa based sa kanilang market value. Ngayon, ang entry mo dyan, di ba dito ay kapag same class is memo entry. Kapag different class, magkakaroon ka ng entry kasi another type of investment siya. Yan, 50,000. Yung value ng ordinary shares mo yung bumaba. Kasi nga, hindi siya income. Hindi income ang share dividend. Share receive in lieu of cash dividends. Ibig sabihin, nag-declare ng cash dividend si company, pero nagkaroon siya ng problema. Ang ginawa, ang ibinigay na lang is shares. So, for example, si shareholder meron siyang 10,000 and naka-receive siya ng 1,000 shares kapalit ng cash dividend na 10 pesos per share dapat. Ito dapat yung marireceive niya. The market value of the share is 150. Ngayon, magkano ngayon yung dividend income mo? Diba 10,000 per share dapat yung marireceive mo times 10,000 shares. So, dapat 100,000. Pero since hindi cash yung marireceive mo, ang marireceive mo na is yung stocks, yung shares, ang shares is mini-measure natin at fair value, ang gagamitin mo na is 150. So, you will disregard this cash dividend per share. So, 150 times 10,000, yan yung iyong dividend income. Okay? Ngayon, paano kung yung share is walang sinabi si problem na fair value? Or sinabi na yung fair value is unreliable. Hence, the equity, the shares is now unquoted. Wala siyang fair value. So, saka mo gagamitin yung 10 pesos per share. Yan. So, itong dalawang entry ay or. Hindi mo pwedeng gamitin parehas. Yung una is kapag merong fair value, yung pangalawa sa baba is kapag walang fair value. Cash received in lieu of shares dividend. Baliktad naman. So, yan. Ang gagawin natin dyan, so, dapat makaka-receive ka ng 1,000 shares. Pero, na-receive ni shareholder is 150,000. Ang as-if approach is meaning that the share dividends are assumed to be received and subsequently sold at the cash received. Therefore, a gain or loss may be recognized. May message lang. Nasa na tayo? Yon. Ang as-if approach, pag cash receive in lieu of share dividends, isang assumption, nung nag-declare si company ng dividends, assumption, na-receive mo na yung dividends. Okay? Nasa iyo na. Ikaw ay investor. Ngayon, ang sabi ni company, hindi namin bibigay yung share sa inyo. Kung bagkus, cash na lang yung ibibigay ko sa inyo. So, naka-receive ka ng 150,000. Ngayon, ang record mo dyan is parang na-receive mo na yung shares. Pero dahil hindi siya mabigay sa iyo ni company, ibinenta mo yung share na dapat nasa iyo na. Okay? May entitlement ka na eh. Dapat nasa iyo na. So, parang binilis sa iyo ni company
yung shares na dapat marireceive mo. It is different from treasury shares kasi ang treasury shares talaga na-issue na sa'yo, nabayaran mo na. Ngayon, binawi ni company. Ito, in-issue sa'yo na hindi mo naman binabayaran kasi entitlement mo siya as shareholder entitled for dividends. So, pwede tayo mag-record ng gain or loss. Yan. Ang entry to record, na-receive ka ng cash na 150,000. Tapos, ang shares na dapat na-receive mo is 100,000. Wala kasing sinabing fair value, kaya ang gagamitin natin is yung computation kanina yung naka-prorata. Yung 10,000 shares time 100 times 110% equals 11,000. Yung 11,000 i-divide mo sa gagawin mo denominator sa 1.1 cost. So, di ba before 110 yung cost niya? Since entitled ka na sa share dividend, bababa yung value per shares mo. Magiging 100 pesos per share. So, walang fair value, kaya ang ginamit natin is book value. BIR approach. Okay. Ang BIR approach kasi, ito pala ang difference ay papasok sa gain. Gain or loss ang papasokan niya. Sa BIR purposes kasi, ito, sa practice, ang BIR is, ang fina-follow niya is cash basis of accounting, hindi siya nag-accrual. Kaya nagkakaroon ng adjustment for computation ng ITR, ng income tax return, kasi yung mga accounts receivable, yung mga prepaid expenses, ganyan, dinadouble check sa declared sales at saka declared expenses. So, meaning, ang income talaga dito na subject for taxes, kasi ang dividends, kasi subject siya sa tax, is the cash received. 150,000. Yan. Share split. Ang share split can be split down or split up. Kapag split down, hinati mo yung number ng shares. So, since hinati mo yung number ng shares, dataas yung number of shares, bababa yung kanyang par value kapag siya ay with par, or stated value kapag without par. Kapag split up, so, nandito ka sa taas, yung kada dalawang asset magiging, tama ba ako? Split up. Split down. Balik ka data. Ang split up, yung bababa. Bababa ang, tataas ang number of shares, bababa ang par value or stated value. Kapag split down, paano ba turo sa amin dyan? Split up tsaka split down.
split up, tataas ang numbers. Kapag split up, tataas ang number of shares. Kapag split down, bababa ang number of shares. Tapos kung ano yung epekto niyang baba at taas na yan, sunod-sunod na yan sa lalo sa par value. Pero hindi niya naapektuhan yung total equity or total investments. For example, yung shareholder is meron siyang 10,000. Tapos ang sabi ng company, magkakaroon ng split up ng 5 for 1. So kapag split up, tataas yung number of shares. So magiging 50,000 na yung shares niya. Okay. 50,000 na yung shares niya, pero sinabi ba yun? Halimbawa, ang shares niya is 10 pesos per share. So 10,000 times 10 is 100,000. Tapos kung 5:1 siya, yung 50,000 niya is magiging 100,000 divided by 50,000. Magiging 2 pesos per share na. Dati 10,000 per share, naging 2,000 per share. 10 pesos per share, naging 2 pesos per share. Split down, so bababa yung number. Down yung number. Pero tataas naman yung presyo ng stocks per share. Tataas yung value ng per share. So, let's say 10,000 yung shares mo, tapos nag-split down. Bababa daw yung number. So, 10,000 divided by 5 is 2,000. Kanina sabi ko 10 pesos per share. Yung 100,000 divided by 2,000 will be 50 pesos. So, yung 50 pesos na yon, tumaas yung value per share. Pero bumaba yung number of shares. Again, walang epekto dyan ang equity. Kaya ang nangyayari, memorandum entry lang. Kapag walang effect sa kahit anong asset, sa kahit anong element ng financial statements, memorandum entry tayo. Yan, example, nagbigay lang na example. Special assessment. Yung special assessment is kapag internally chine-check yung capital ng mga stockholders, tapos kailangan may dagdag or nag-declare sila ng additional capital contribution. Special assessment, an additional capital contribution of shareholders. Okay. Example, meron kang 10,000 shares costing 500,000. So, per share ay 50 pesos. And nagkaroon ng resolution na magko-contribute ng 5 pesos for each share held to the corporation. So, dapat magbigay ng 50,000 kayong mga investor kay company under special assessment. Parang baliktad naman, hindi sila nag-declare ng dividend, pero parang kinailangan nila ng additional capital contribution from the stockholders. Redemption of shares. So, may mga shares na pwedeng i-redeem or pwedeng i-cancel nung company na binilhan nyo ng shares. Okay? Parang pwede niyang redeem. Babalik sa kanila. Ano ng redeem? Parang pag points sa SM, redeemable points. Pwedeng i-redeem. Nanalo ka ng 10,000 pesos sa Wawawi. Wawawi pa. O kahit anong game show online through text.
Tapos sasabihin ang redemption ay pwedeng gawin sa Palawan Express, sa LBC, ganyan. Nagni-name na ako ng mga company. So, yon ang yan, kapag redemption shares, suppose nakakuha kayo ng 10,000 shares. So, at cost, 1M. Tapos, kung yung shares na yon, yung preference shares is ni-redeem ni entity at 110 per share, so ang nangyari, naka-receive ka ng 110 pesos times 10,000. Pero ang iyong balanse ng preference shares, investment preference shares is 1M. So, meron kang kinita nag 100,000. Share right or stock right. Ang share right or preemptive right is bumili ka ng shares, tapos meron mga embodied rights na nandoon, lalo na yung nagkaroon ka ng entitlement to subscribe for new share issuances at a particular definite period. Right issue. Yan yung nangyayari kapag si company nag-declare siya, halimbawa June 2, sabi niya, lahat ng merong stocks ngayon as of June 10, meron kayong right to subscribe sa aking i-issue na 1 million shares. Mauuna kayong bumili. Meron kami bibigay sa inyong priority to subscribe for the new share na i-issue namin. So, iba pa siya sa share dividends na kahit hindi niya kayo gumalaw, dediretso sa inyo yung dividend. Itong subscription kasi for additional shares, yung share right mo or stock right for that subscription, kailangan mong i-exercise, kailangan mong i-inform si company na magsusubscribe ka sa additional share. Yan. Inherit for every share. Shareholder receives one right for every share owned. Valuable. Ang bagong share issuances is generally below sa market price or sa fair value, pero hindi siya bababa sa par value. Okay. May tinatawag ding share warrants. Share rights is evidenced by share warrants. Accounting for share rights, there are two schools of thought on the matter. Share rights are accounted for separately, tapos share rights are not accounted for separately. Kapag accounted separately, so allowed naman parehas. Mini-measure siya at fair value. In other words, a portion of carrying amount of the original investment in equity shares is allocated to the share rights at an amount equal to the fair value of the share rights at the time of acquisition. Yan. Ang reason, ang rationale naman sa school of thought nito is yung share rights is separate from yung mismong shares. Kasi nga, di ba, right to subscribe for issuance, yung share, andyan na siya. Evidenced by share of stock. Stock certificate pala. Evidenced by stock certificate. And the share rights are normally classified as current assets if the rights are accounted for separately. Not accounted for separately
Yan yung mga derivative, na ang derivative is pag-aaralan pa dapat sa, I think sa last chapters ng book na to. Pag ni-record siya, kasama na siya nung shares as derivative. Ang derivative ay a component or of a hybrid combined contract with effect that some of the cash flows of the combined contract vary in a way similar to a standalone derivative. Unembedded derivative shall be separated from the host contract and accounted for separately under certain conditions. Yan. If the host contract is a financial asset, yung derivative na kasama nun yung share rights, hindi siya iniiwalay. Yan. So, kung siya ay fair value to profit or loss, hindi siya nakaseparate, magkasama. Chapter 24 pa. Approach to be followed. So, ano yung gagamitin ngayon? Hindi naman sinabi sa problem kung ano yung gagamitin doon sa dalawang school of thought. Pero, ang mga authors, doon sila sa part na not accounted for separately. Stay tuned. Not accounted for separately, so magkasama. Example of formal announcement of share of right. So, para siyang announcement ng dividends. Yun nga lang yung nag-specify dito na share of right. The right of the shareholder to acquire one share at 100 pesos per share for every 5 shares held. So, kung meron kang 5,000 na shares, entitled ka sa 1,000 na share worth 100 pesos. Hindi na pwedeng tumaas yung entitlement mo na 1,000 shares. Dahil yun lang yung hawak mo unless magdagdag ka pa. Declaration December 15. Ang record ay January 15. Ang March 31 ang expiration date. Ito yung stock and transfer book. Yan ay nanggagaling sa SEC. Color green siya. Wala pala ako dito. Color green siya na parang record book na manipis lang. Tapos, nakalagay doon yung parang ledger ng stockholders, ledger of transfers, yung documentation about sa changes ng ownership ng stocks. So, between the date of declaration and of record, diba? Kanina, dividend on. Ngayon, right on. Ibig sabihin, yung share right is nandyan, nakapaloob sa shares na naka-issue from the date of declaration to the date of record. Illustration, so dito nakabenta ng investment for the cash of 750,000. Yung investment in share, so since dito is yung share right is not recorded separately, kasi yun yung advice ng mga authors, ang gagawin natin is sinel niya pala. So, nag-sell siya, yung 500,000 yung cost ng investment, i-credit niya, ang remaining balancing figure ay gain.
between the date of record and expiration date, ayan, nakaakibat na yung word na expiration. Pero katulad siya kanina ng ex-dividend. Write on, tsaka ex-dividend. Tapos, paano mo maaalala? Mamaya malagay mo write ex. Kasi write on, o kaya ay on write. Tandaan mo na kapag write on, ongoing. So, papaganon, kanan, dire-diretso lang. Kapag X right, parang tinapos mo na. Hanggang dito ka na lang sa X. Dito ka na sa akin kasi ako yung right. Char. This means that the share can now be sold separate from the right or vice versa. So, acquired 10,000 per share costing 1.M. Naka-receive si shareholder ng 10,000 share dividends and subscribe for new shares at 100 pesos per share for every ang dami naman. For every 5 shares held. The market value of the shares is 150 and the market value of the right is 10 pesos. So, doon tayo sa computation. Record muna natin siya yung investment ng 1.8. Naka-receive tayo ng share rights 100,000 at fair value. Siya ay nanggaling sa 10 pesos times 10,000 share rights. Biglang tumigil. Ay, nasan? Ayun, 10,000 shares yung na-receive niya. The fair value of share right is 10,000 rights times 10 pesos or yung 100,000 yung kanina. Yung original investment account is credited when the rights are received because the share rights are derived from the original investment. Hindi siya katulad ng share dividend na recorded as dividend income. Dito, parang additional siya sa original investment. Unrealized gain. Yan. Share rights do not, kapag walang market value, mag-iisip tayo ng theoretical value noong asset. Ang theoretical pag-compute dyan, alam ko may formula eh. Mamaya. Kapag naman na-exercise, so, diba, ang entitled tayo ay 100, ang share rights natin is 100,000. Parang yun yung ating discount kapag nag-subscribe. Ngayon, the investor can acquire 1 new shares. So, noong mag-exercise na ng rights, above dun sa entitlement niya na 10 peso or 10%, yun. Above doon sa kanyang entitlement na shares, yung 10,000 shares, 1,000 share. Ito pala. Aside from sa marireceive niya na 10,000 shares times 10 pesos,
yung investor na yon gusto pa niyang mag-acquire ng additional shares worth 100 pesos. So, nagdagdag pa tayo ng additional investment in shares na since babayaran naman niya in cash. So, ito, babayaran niya in cash yung 2,000 times 100 pesos, 200,000, pero isasara na yung share rights at i-record na yung share rights at saka yung additional investments sa investment in shares. Paano kung in fraction share? The investor may purchase additional rights in order to acquire one full share. Hirap naman. Sale of share rights. Ngayon yung rights ngayon yung ibebenta mo, hindi yung stocks. Ang computation mo is fair value carrying amount. So, nabenta mo siya ng 150,000. Pero yung kanyang carrying amount, bago pa siya ibenta, yung kanyang share rights as declared, as stated by the board or the company is 100,000 pesos. Yung 10,000 shares times 1,000. 10,000 shares times 10 pesos. And then the difference between them will be the gain on sale or share rights. Expiration of share rights. Kaya pa naman. Expiration